We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass for the... Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babab for three. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi, Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay, Dabanggi, Bicolanja! Isang napakagandang Lunes ng hapon, April 1, 2024. And it's our day 22. And actually the final day of our elimination. Ito po ang inyong sinusundang Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! At nandito ulit kami sa bayan ng Bulusan. Kaya maraming salamat po kay Mayor Michael Goysaico at siyempre yung mga kasama niya sa LGU ng bayang ito, ng Bulusan. And siyempre pa salamat din po kay Governor Boboy Hamor. Ako po ang isa sa mga kasama niyo for today's ball games. And ako po si Kapa Morgan at your service. Kasama ngayon, walang iba, si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, Kapa Morgan, magandang gabi po at magandang gabi sa inyong lahat, no, sa mga ating manonood. No, Kapa Morgan, this game, last two games ng ating elimination, no. This is a very important game for Team Matnog, yung maglalaban ngayon kontra Prieto Diaz at mamaya naman yung Bulusan kontra dun sa team ng Gubat, and very important din yun for Team Bulusan. But right now, first game natin, laban ng Prieto Diaz at Team Matnog. Huwag na natin patagalin, partner. At ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidan. At ayan, again, sabi nga ni Coach Paul Sepe kanina, this is a must-win for Matnog if they want to secure their top 2 slot dito sa District 2 para sa semis na nakaabang na po next Wednesday. Wednesday na. So, yun, isang matinding laban ito dahil siyempre ang Prieto Diaz, although medyo mababa yung kanilang nakuhang standing sa win-loss card natin, pero I'm sure with pride, hindi rin yan magpapatalo basta-basta.
Oo, partner. At ayan na nga, sabi mo nga, hindi magpapatalo. Ayan na, ito, very steady point guard na si Sus Blanco for Prieto Diaz, partner. Yes, and mula sa corner, shot fake. Tumira ng 3 itong si number 8 na si Manalio, pero wala. And Junela keeps it alive. Junela! I remember yung na-hit ni Junelang winning shot doon sa last game nila against Santa Magdalena. Yes, When we partner. were in Gubat, you were covering that with Sir Jello, right? Oo, partner. At talagang nagsitayuan lahat ng tao doon, partner, nung na-convert yun ni John Junela. At trailing sila nung larong yun. Tama. First to third quarter, talagang lamang yung mga taga Santa Magdalena doon. But humabol itong mga taga Prieto Diaz, partner. So they're coming of a win dito. Okay, and well, sige, Sus Blanco directing the play. Binigay dito kay number 26 na si Doninia. Wala pa rin po nakakascore dito. At halos mahigit ng isang minuto na kukonsumo natin. Jacil Medyo Ariston, wala pa rin. binaby niya yung tira na yun, partner. Oo. That's why mintis doon si Jacil Ariston. Ayan, Sus, nagkakaroon ng screen mula dito kay Basalote. Binigay kay Basalote at the top of the key. Swings it to Doninia. And wala pa rin. Nako, talagang pahirapang makascore dito. Pero ayan na. Ay, wala din. Pero merong foul na nakuha itong si Cyril Gonzalez going to the basket with using the right. Yes, partner. Good pass on the part of Julio Ariston, partner, on that cutting Cyril Gonzalez. At natawagan niya doon ng foul itong si Edison Manalio for Oo. Prieto Diaz. So first foul natin dito sa laro at first free throw natin. And baka sakaling first points na din. Oh, wala pa rin talaga. Hindi pa rin po nabubutas yung ring. Ito, partner, Cyril Gonzalez, almost laging 30 points per game ito, Per game, partner. oo. Oo. So parang yun na naging average niya magmula ng mag-umpisa sila dito sa elimination. So unang puntos po for courtesy of Cyril Gonzalez. At ayun, tumira na ng 3-point shot itong si Junela. At yun ang talagang tumimbre sa akin last time around dahil sa big 3-pointer na ginawa niya. And right now, siya yung nag-umpisa ng scoring for Prieto Diaz with that 3-point shot. At yun naman, si Jacil Ariston. Paborito niya talagang lugar na yon doon sa may ilalim, ano? Yes, partner. Kung mapansin mo, napaka-patience ng offense na ginawa nitong mga taga Matnog doon, partner. Just giving the ball to Jamir Iligado and then na-attract niya yung defense. And Oo. that's an easy two for Jacil. Oo, tamang-tama kasi nandun siya, sabi ko nga baseline lurker yung mamang yan. Pero I think he was called for traveling. Yeah, he is. Yes, Called for that one. Traveling violation at Sus Blanco inbounding, binigay kay Basalote. Nasa midcourt na kaagad. Ayan, sabi ni Blanco, umayos kayo. And Junela to Donina, Basalote sa corner, tumira ng 3 at pasok yan mula kay Manalio. So again, dalawang 3 points na, partner. Ito mga Oo. taga Prieto Diaz dito. And again, kanina maganda yung offense ng pinakita ng Matnog. Ngayon naman, binawian sila ng Prieto Diaz with that very basic pass to the corner to Edison Manalio. Oo, and in the meantime, Julio Ariston missing from the 3-point country. Samantala, ganun din. Missed floater doon from Sus Blanco. Now it's Iligado. Sinubukan ng 3 pero wala. Na-rebound ni Jacil and he was blocked by Sus Blanco. Now it's Prieto Diaz ball. Ayan na, partner, yung signature 1-2-2 defense na pinapakita nitong Matnog, partner. Oo. And parang napaghandaan din ng mga taga Prieto Diaz yan, ha? Mukhang nasa ayos din yung kanilang formation sa play. In the meantime, hindi pa rin maka-field goal itong si that's a nice pass. And another nice pass. Everything but the shot. And finally, Junela finishing. Buti na lang, doon si John Junela. Oo. Not giving up on that play. Actually, he could have
make the shot already. Oo. Kaya lang nakita niya na paparating din si Basalote. Binigay niya kay Basalote. What an unselfish gesture for Junela. Jessa missing. Rebound. Big rebound on Jamil Ariston but couldn't make the putback. Eto na. Ang mga taga Preto Diaz na naman. Doninia to Manalio. Hitting another three. Oh yeah, that's Edson Manalio. Nakakadalawa na siyang 3-point shots dito. Yes, partner. Talagang he can shoot that partner beyond the arc na yan. Itong si Edison Manalio. Mukhang- You know, partner, hindi dapat dito magkumpiyansa itong mga taga-Matnog partner kasi alam naman natin na kaya din talagang bumalik at gumawa itong mga taga-Prieto Diaz dito sa ating laro. So Mukhang- dapat huwag kong maging kumpiyansa. Oo. Mukhang dinugo ka agad si Coach Reynolds. Oo nga. Anyway, alamin natin kung ano ang latest mula kay Miss Mabel Echegoyen. Mabel, pasok! Kapa Morgan and Coach Paul, desidido pa rin ngayon ang Team Prieto Diaz na madagdagan ang kanilang panalo. Sa game nilang ito ay proud na naglalaro ang kanilang mga local players. Aminado silang malakas na kalaban ang Team Matnog dahil sa kanilang key player na si Cyril Gonzalez kaya nakafocus sila dito. Sa ngayon, depensa lang umano para magkaroon ng magandang opensa at maging kumpiyansa sa pagtira ng bola para makampuntos. And that's the latest dito sa courtside ng Team Prieto Diaz. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen for that report. In the meantime, yung kakapasok pa lang para sa kupunan ng Matnog na si Graida, umiscore. Nag-hit check agad with that 3-pointer from the top of the key. Samantala, Basalote will try his own version, kaya lang wala. Ando na, ang bilis nitong si Cyril Gonzalez, finishing with the right hand sa left side ng board. Wala. At eto, tumatakbo na naman ng mga taga-Matnog. Elegado, missing. Good defense on the part of Preto Diaz. Ayan, idinidikdik ang sarili nitong si Elegado. Papaloob at nakakuha pa ng foul doon. Counted yung tirang yun, ano? And that's the first 2 points of Jamir Elegado, partner, dito sa ating game. Kung mapansin mo, partner, itong dalawang guest player, itong dalawang import ng Matnog, partner, maganda ang kanilang start. Normally, nananalo ang Team Matnog, partner. I watched yung mga games nila na na-cover natin talaga. Pag magandang simula nito ni Cyril Gonzalez at ni Jamir Elegado, there's a big chance na panalo itong kupunan na ito. So hopefully kahit hindi masyadong maganda yung start nila, lalo na si Cyril Gonzalez, he missed about a couple of shots before making his first field goal. Sana naman di masyadong maapektuhan. But anyway, syempre ang mga taga Preto Diaz naman gustong-gusto na may mapatunayan dito. Junela, cross pass to the hot shooting Manalio. And there you go, almost perfect itong si Manalio, no? Hindi pa parang hindi pa nagbimintis, Yes, ano? partner. At meron na siyang 8 points dito sa ating game. The meantime, Graida, binigay kay sa bagong salta din na si Gata. Cyril Gonzalez tries to hit a 3. Wala. Rebound, Elegado, and puts it back for 2. So ayan, 2 puntos na lang po ang lamang ng mga taga Preto Diaz. May mga bagong salta na din para sa kupunan ng Preto Diaz. Ayan si Trinidad. Working, rebounding, trying to make a shot, and naagawan itong si Elegado. Grabe, lakas. Graida now will try another 3. Short on that one. Manalio for the rebound. Binigay kay Sus Blanco. Samantala, itong si number 7 nasa loob na din, si Adelbert Destajo. Trinidad fakes. Binigay kay Manalio. Back to Blanco. Binigay kay Junela. Junela fires and misses. Good tap on the part of Graida, partner, on that rebound. Right now, it's Gata with the ball. Binigay kay Graida. So Cyril Gonzalez. Oh, what a pass. What a pass from Cyril Gonzalez to the cutting Elegado. At ayan, may pa-end one pa. That's the second and 1 play nito ni Jamir Elegado. At tabla nga tayo Tabla na sa tayo. 13. At madadagdagan pa yan because of the shot of Jamir Elegado coming
from Cyril Gonzalez, partner. Talagang kilala nitong dalawa ang bawat isa because bihira lang yung mga ganyan, partner. Alam niya na, nakakat yung partner niya eh. At alam niya kung anong klaseng pasa ang ibibigay niya Yes, sa kanya. partner. Dahil kabisado niya nga. In the meantime, Aldin Hamuragan is also in the lineup now for Matnog. Big rebound on the part of Elegado. And right now, Gonzalez against Junela. And he will lose that one. Nag-hesitate siya doon dahil medyo malaki yung nakaabang sa kanya na si John Junela. Yan ito, good screen on the part of Trinidad, but pick up naman. Again, wala pa rin itong mga taga Prieto Diaz. Turnover, and that's a 2 points for Cyril Gonzalez, partner. Ayan, talagang halos hindi pa ako tantanan itong ubo natin. Anyway, Trinidad passes to Junela at the corner. Now to Blanco at the top of the key. Guardiado ni Graida. And ganoon din si Gata. Binabantayan si Trinidad. Balik kay Trinidad ang bola mula kay Junela. Tumira ng 3. Pasok yan! Sa first 3 points of J. Mart Trinidad on our game, partner. Alam mo, itong mga bigs nitong Prieto Diaz talagang they can hit that 3-pointer, partner. Tama. Meron silang shooting touch na kung tawagin. Oh, but sa kabila, gustong bawiin nito ni Rex Gata, but a block dito galing kay Delegero Christian, partner, on that play. At ang bilis ng mga pangyayari. Napunta na sa mga taga-Prieto Diaz kaagad ang bola and Graida committed the foul against Delicero. Junela. Binigay kay Destajo. Destajo, walang tira. Trinidad, itinapon na lang ang bola. At na naman, Cyril Gonzalez this time, finishing it with the right hand once again. Sinigurado na talaga ni Cyril Gonzalez yung layup na yun, partner. Meron na siyang 5 puntos dito. Destajo. 2 bumabantay sa kanya sa corner kaya wala siyang makitang puwang para tumira. Good defense on the part of Matnog, and right now we have a report mula kay Miss Danica Garcia. Danica, pasok! Thanks, Kapa Morgan. Kung ano kami dati, yun pa rin ang ipapakita namin. As per Coach Reynold, kahit napapalapit na sila sa finish line, huwag pa rin daw magpakampante ang kanyang mga players. They need to strive harder daw para hindi masayang ang kanilang nasimulan dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Ilan nga sa mga naging payo na ibinigay niya sa kanyang players, just stay with the system daw, bantayan ang depensa at tiwala sa sarili at sa teammates, at higit sa lahat, work as a team. As we can see, coaches, ang eagerness ng team at Nog na ipinapakita ngayon ay talagang 100%. They execute well din ang lahat ng mga advices na ibinigay sa kanila ni Coach Reynold at iba pang coaching staff ng team at Nog. For today's quarter, makikita rin natin, coaches, na halos magkalapit lang ang kanilang puntos kontra sa team Prieto Diaz. That's the latest update mula dito sa courtside ng team at Nog. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Yan, maraming salamat Miss Danica Garcia. Almost making the last shot itong si Rex Gata, pero in and out yung kanyang tira. So magtatapos po tayo ng ating first quarter with a score of 22 for Matnog and 16 for Prieto Diaz. So ano sa tingin mo, Coach, ang nangyayari? Bakit all of a sudden nakakalabang na dito ng 6 ang mga taga Matnog? Yes, partner. After first 5 minutes of our first quarter, no, medyo itong dalawang kupunan is medyo slow yung pick up nila sa kanilang mga offense, and both na maganda naman ang pinakita on the defensive side, kaya medyo ganyan yung score natin. And if I'm not mistaken, nag-13 all pa yan, no? At lumamang pa nga itong mga taga Prieto Diaz on the early goings ng ating first quarter. But again, sabi nga partner ni Danica on her report, itong si Coach Reynolds, so partner, talagang gusto niya yung mga players niya nasa sistema. Gusto niya stick to their system kung ano man gusto nilang gawin. At yun na nga, maganda ang depensa pinapakita kasi doon sila talaga kumukuha, partner, ng kalakasan itong team Matnog. Yung depensa pinapakita nila with that 1-2-2 defense, partner, na lagi nilang that's the arsenal na talagang ginagamit nila, partner, every time they have a game. After a one pass, tapos biglang tatao. So talagang maganda pinapakita nito mga taga Matnog dito, partner. With the kind of defense na talagang halos master na nila, no? At sabi pa na ayon sa report ni Danica kanina, ayaw ni Coach Reynolds na masayang yung mga sinimula nila. Oo.
At kung makikita natin sa pagsisimula pa lang nga ng ating liga dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon is talagang itong Team Matnog ay talagang napaka fun to watch, partner, dito sa ating liga. Tama. What a play there from Rex Gata to the waiting guy dito sa baseline na si Eligado. Yes, partner. Ayan. Speaking of Eligado, partner, mayroon na siyang 10 rebounds, 5 assists at mayroon ng 10 puntos dito sa ating game. Double-double na kaagad. Yes, Ibang klase, partner. no? Delicero to Rodriguez. Rodriguez missing. And right now, a fast break opportunity pero nandun si Sus Blanco para pigilin yun. Kaya lang at the other end natawagan ng traveling violation itong si Delicero. So talagang nagmamaterialize na dito yung defense itong mga taga-Matnog. Preto Diaz is really having a hard time now with in scoring. Gata launches a 3, wala. And the ball went out of bounds. It will be Preto Diaz basketball. 24-16. Wala pang 2 minuto po ang ating nakukonsumo dito sa ating pangalawang yugto. Maganda yung pasa sa ilalim. But the finish is, well, that's not good enough para makapunto sila. Rex Gata fakes, dumiretso with the left hand, wala. Right now, eto na naman ang mga taga Preto Diaz. Rodriguez, umikot-ikot. Balik sa kanya ang bola. Lumay up ng... Sorry, miss, partner. Oh, halos libreng-libre na doon. Hinayaan na siya ni Eligado but still a miss. Eligado will fire from the 3-point country. Short. Rebound Sus Blanco. 3 against 1. Ayun. Yun, So medyo... hindi ka agad nakababa doon Oo. yung mga nakadilaw, mga taga-Matnog. at yung huling 3 possession, partner, medyo minamadali nitong Matnog yung kanilang offensa, partner. Kamuragan sa ilalim. Blocked by Rodriguez. But the ball will stay with them. So palitan dito, partner, ng tao. Binalik na ulit itong si John Junela, partner. Oo. At itong si Edison Manalio, nandiyan na rin sa loob. Tama. Manalio hit Mayroon ng 8 puntos. Oh, 2 3-pointers kanina. Mula sa corner, Grida short on that one after a pass from Cyril Gonzalez. Now, Jessa. Natawagan ng 3 seconds violation doon. Trying to work himself in the shaded area. Pero yun nga, nakita ng referee na masyado kang sumobra sa oras na dapat, which is 3 seconds. That's a good defense on the part of Team Prieto Diaz, partner, doon sa sequence na yun. Pero pagka ganun, partner, hindi mo naman masasabing nangitlog, ano? Hindi naman, partner. Kasi ang nangitlog talaga yung parang isn't aware na nasa, ano siya, nasa 3-second territory siya. Ayan. It's Blanco against Cyril Gonzalez at the corner. Destajo trying to dish it out to Basalote, but Basalote hindi kaagad actually medyo malakas din talaga yung pasa nitong si ni Destajo. And partner, kailangan nilang paggalawin yung bola na yan left and right kasi walang ginagawa yung mga taga-Matnog on the part of defense. Talagang tinititigan lang sila. So, medyo basang-basa yung offense na yun, partner. And there you go. Cyril Gonzalez doing what he does so good, scoring for Matnog. Manalio to Blanco. Blanco sizing the defense of Cyril Gonzalez. Binalik kay Manalio. Manalio fires and hindi man lang tumama sa ring yung kanyang tirang yon. Gonzalez now. Dire-diretso with his right hand and gets the continuation. Tinamaan yung ulo niya. Oo, partner, that's a foul. Oo. That's, Nahawakan pa rin yung ulo. May tumama sa kanya. that's on Aldebert Destajo. Yun, si Destajo. Tumama. So,
So time out muna dito, partner. Itong mga taga Prieto Diaz. At yun na nga, napansin natin, very easy for Cyril Gonzalez yung mga ganyang klaseng drive partner. So Oo. dapat pagtawid pa lang niya ng half court, talagang stop nyo na. So yun Oo. ang for me, that's the basic way to do it, partner, para hindi na siya maka-drive ng mga ganyang. Yung mga ganyan kasi yan ang gusto ni Cyril Gonzalez, yung pababa pa lang kayo, nakatalikod, tapos bigla niyang aatakihin. At saka yung first step niya talagang very Oo, explosive. very explosive Kaya dapat sa defense, tama ka, dapat dun pa lang, dun sa pag-initiate ng even a pass papunta sa kanya, talagang pigilan niya na. Oo, Kasi dapat. once na nasa kamay na ni Cyril Gonzalez ang bola, may paglalagyan na talaga kung gustong pumuntos. So for Prieto Diaz, dapat at the early pa lang, dun pa lang sa rebound nitong mga taga Matnog, may nakatao na dito kay Cyril Gonzalez. If they want to reduce their yung scoring nito ni Cyril Gonzalez, Oo. partner. And right now, meron na siyang I think meron na siyang 11 points. At ayun, naipasok niya ba? Yung mga Yes, partner, pasok yun. Meron na siyang isang dosena dito. Sa listahan ko. Junela at the top of the key, binigay kay Doninia. At ayun, walang sabla yun. First 2 points, partner, dito ni Harold Doninia dito sa ating game. Graida to Iligado, to Jessa. Naagawan ni Junela. Junela na may tangan ng bola. Hinahabol ni Jessa. To Manalio at the corner, libre. Pero wala, nag-hesitate siya. Nandun na tuloy yung depensa. And right now, it's Cyril Gonzalez losing the ball. And the ball will go to Team Prieto Diaz. 29-20, 5-19. Again, this is a must-win for Matnog. Kung gusto nilang masiguro na mapapasama sila sa semifinals. Graida now to Gonzalez. Balik kay Graida. To Jacil Ariston. Ginagwardiyahan ni Doninia. Now, swings it to Gonzalez. Cyril, Jacil gets fouled. And he will surely be awarded 2 free throws for that one. So free throws to. Oo. So, miss yung unang tira nitong si Jacil Ariston. Meron na siyang 2 puntos dito sa ating talaan. And he makes the second one. So 29 or make it 30-20, 10 ang kalamangan itong mga taga-Matnog dito. Sus Blanco. Again, Cyril Gonzalez, binigay kay Junela at the top of the key. Ayan, he tips it to Doninia. Doninia, binigay naman kay Manalio, balik kay Doninia. Manalio, to Basalote, tumira. Butiki ang tinamaan pero nakuha uli ang bola. At it's That's a 24 24, second tama. violation, partner, the part of Balasote. Kasi hindi naman tumama yung bola sa ring. Kaya tinawagan po sila doon ng 24-second violation. Although nakapag-attempt sila. At I think a couple of attempts pero hindi po talaga tumama sa ring. Kaya they violated the 24-second shot clock. Graida throws it away. Wala. And Blanco to Manalio. Wala din. Nice defense on the part of Graida, but better offense on the part of Sus Blanco. Gandang up and under move nito ni Jesus Blanco, that play. Oh, yan ang mga... But binawi na naman sa kabila ni Jacil Ariston. That's the first 3-pointer of Ariston in our game. And the 4th point of Sus Blanco naman sa kabila, partner. Oo. Blanco. Magaling din ang handle nitong si Blanco. Nice pass! And what a finish by Manalio. Good pass. Medyo napatingin na lang si Graida doon, partner, on that pass coming from John Jonella. Gonzalez. Binigay sa corner. Jacil throws it away. And misses. Pero he saves it. Binigay kay Iligado sa corner. Sa kabila, wala din. Rebound ngayon ni Blanco. Blanco nakakahanap ng tao sa unahan pero walang nakita.
At gets the bump instead. Kontra dito kay Gonzales and he draws a foul. Gonzales will be called for that one. And will that count? Yes, partner. That will Counted, count, counted for sabi ng Jesus referee. Blanco. Oh, tama. So meron ng 6 na puntos dito si Jesus Blanco and meron pa siyang chance na makumpleto yung 3-point play. Ayun, hindi na tumalon itong si Iligado kontra dito kay Doninia. Yes, partner. At ito, may bagong salta tayo. Itong si Jay Garcera, partner. Pinalitan muna si Cyril Gonzales. Oo, yung number 1 po ng Matnog, Garcera. Now, Hamuragan binigay kay Iligado. Iligado won't let it fall. And right now it's Jesus Blanco of Preto Diaz. Binigay kay Junela. Binigay naman kay Trinidad. Trinidad, medyo sobra yung kanyang tira. Medyo malakas. And now Iligado. Dire-diretso. Gets blocked. And nakita si Graida na nandun libre down the stair. So ayun. Good Easy pass, 2 points. partner, oh. Oh, easy 5 2 points for Graida. And still on Aldin Amuragan. Good pass, partner, again on the part of Team Matnog. Pero wala, partner. Mintis itong si Graida. But again, siya pa nakakuha ng bola dito. At talagang grabe itong sipag ditong si Ener Graida, partner, on the part of Team Matnog. Tawa. Ener Graida doing the work. And that one. Doninia, lets it go. Wala. Na-rebound ni Hamuragan. Hamuragan, binigay kay Jacil Ariston. Ariston flies and misses. Medyo pilit yun, partner, on the Oo. part of Jacil. Ito, dinoble team itong si Jesus Blanco. And right now, libreng-libre si Manalio. Overshoots, rebound. Elegado na. Ano kaya gagawin? Didiretso ba? Yun na nga. Nagtuloy-tuloy pero na-foul siya. At mag-free throw ngayon itong si Elegado. Pero bago yan, eto na muna. Mag-report muna si Miss Mabel. Miss Mabel Echegoyen, pasok. Kapa Morgan and Coach Paul, aminado ngayon ang Team Prieto Diaz na nahihirapan sila sa laro nila kontra sa Team Matnog. Kulang umano sila sa depensa, sa transition offense at hindi rin nila masyadong nababantayan ang fast break ng kabilang team. Inaalat din ang kanilang ibang mga tira kaya hindi ito nako-convert into points. Sa ngayon, focus umano sila sa pag-iwas sa turnovers at pagkakaroon ng maayos na pagkakaunawaan ng mga players sa loob ng court para makahabol. And that's the latest dito sa court side ng Team Prieto Diaz. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. At ayan, isa po ang naipasok ni Jamir Elegado on that free throw situation. Destajo. Masyadong malakas yung pasa na yun para kay Junela. Now, Graida finishing with the right hand. Using the board. Good defense and good stop on the part of Matnog. At ayan na naman, partner, yung kanilang full court trap na pinapakita every time they made a basket. Nice movement of the ball. And there goes Aldin Amuragan finishing. Using the board. So, unang 2 puntos yan ni Aldin Amuragan dito sa larong ito. Delicero to Trinidad. Trinidad, short corner, wala. Nakuha uli ang bola. Delicero, wala pa rin. Now it's Jamir Elegado handling the ball. Bringing it down, binigay kay Graida. Graida to Garcera. Garcera fakes. Gives it to the corner to Jacil Ariston. Ariston, gusto talaga niya sa baseline. Mas komportable siya, kaya lang naagaw yung bola sa kanya. Now it's Destajo against Hamuragan. Pero ang tumira doon si Lirecero. Hindi rin, kapos din yung tira. Good defense on the part of Hamuragan. Not letting or not giving up on that play. Elegado fires. And still can't connect from the 3-point country. At ayan, dyan nagtatapos po ang ating pangalawang quarter and our first half. So, Katapos partner, tayo. 42-26, partner. Medyo, sabi nga natin, starting to pick up na itong mga Matnog. taga-Matnog dito. And this is a must-win talaga for them, partner, para ma-secure yung kanilang top 2 seeds dito sa ating District 2, partner. Okay, we're again on our day 22, the final
day of our elimination dito po sa Bulan, or make it Bulusan, I'm sorry, Bulusan Recreational and Sports Center sa Bulusan, Sorsogon. And we will be right back. Diyan lamang po kayo. Ang Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo. Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Hawak na ni Paul Lee ang words ng Ako Bicol Cup Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minute na kanilang fourth quarter. Baba for three. Martin for
Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi na yun. Bahala na kayo. Yan, for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong Pat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, tayo po ay nagbabalik dito sa ating last day ng elimination, day 22 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Pero bago natin balikan ang exciting game between Matnog and Prieto Diaz, busisiin muna natin yung statistics. Yes, for both teams, Matnog and Prieto Diaz, partner, no? Bench scoring mula dito sa mga taga Matnog, 11 kontra 3 partner dito sa mga taga Prieto Diaz. So maganda pinapakita ng mga bench players dito nga taga Matnog dito. Points in the paint, medyo halata naman partner na talagang every time na may hawak ito si Cyril Gonzalez at ito si Jamir Eligado is talagang isinisiksik nila yung sarili nila dyan sa paint na yan. So 30-14 partner. Turnover, 7 ang turnover on that last half nitong mga taga Matnog kontra dito sa 10. Because sabi nga natin maganda pinapakita nitong mga taga Matnog dito partner dito sa ating game. Fast break points, very evident partner. Yung sabi nga ng mga taga Prieto, hindi namin masyadong nababantayan itong fast break. Talaga, that's 17 points kontra wala partner na naibuslo itong mga taga Prieto Diaz dito sa ating game. Second chance points, medyo malapit, 5-4. So, that's the numbers partner na titingnan natin comes the second half. Oo, sige. So, maraming salamat Coach Paul Sepe sa pagbibigay sa atin ng mga team statistics. And right now, eto, we heard the buzzer. As far as the second half of the game, Ako Bicol Cup Sorsogon is brought to you by Congressman Saldi Ko ng Bicol Party List at habang na masunod pa. And also partner, pansinin natin itong mga leading scorer natin nung nakaraang half partner for Team Matnog. We have Jamir Eligado na mayroon ng 11 points, 16 rebounds, 5 assists at 1 block partner. At sa kabila naman itong si Edison Manalio na mayroon ng 10 points partner. And a part of that is the 2 triples sa kanyang binitawan dun sa first quarter. Ayun. Sige. Salamat sa additional information.
Ayan, Rex Gata gives it to Elegado sa ilalim. And right now, ayun, si Hamuragan ang medyo nahirapan ng konti. Pero naipasa niya naman sana kay Rex Gata, kaya lang Rex Gata was called for traveling. Yes, partner. First turnover of the game dito sa ating second half nitong taga-Matnog, partner. Doninia has the ball now. He's acting like the point guard now for Preto Diaz. Ayan. Kaliwat kanan na ang movement ng bola ngayon. Sus Blanco scoops it in and out. Graida. To Gata. Gata lets it fly and yes! First 3-point shot made by Rex Gata in this ball game. After 4 or 3 attempts, partner, made na doon si Rex Gata. Right now, Cyril Gonzalez, dire-diretso for the bucket. So that's the 16th point of Cyril Gonzalez dito sa ating game. Grabe, so talaga, partner, another fast break points dito for Team Matnog dito sa ating game. And Blanco arranging the play for Preto Diaz. Now it's Manalio to Doninia. Doninia pumailalim, binigay sa corner kay Sus Blanco at nako, naubusan na sila ng oras doon. Eto na, rumagaragasa na naman ang mga taga-Matnog. Yes, Gata to Elegado. Nice finish for Team Matnog. Now it's Blanco with the ball, waving. Binigay kay Basalote to Manalio. Manalio can't shoot. Binigay kay Janela. Janela attacks, pero ay binigay kay Doninia. Doninia once again for the second time around. Nope. Wala pa rin, partner. Ito naman si Cyril Gonzalez using the board and using his body weight, his strength. Ginigiba niya yung yung depensa, partner. Yes, partner. Alam niya ang mismatch, partner eh. Oo. So, talagang inunahan niya na. Talagang those signature push shot dito ni Cyril Gonzalez, partner. Oo, mahirap talagang pigilan yun. In the meantime, Sus Blanco to Janela, missing from the three-point country. And yan, he saves it for his team. Now it's Blanco. 9 seconds to shoot. Tumira ng 3. Pasok yan! Umalog-alog, Finally. Right now, ewan ko kung aalog-alog itong ating reporter ngayon na si Danica. Hindi siguro. Hindi pwede. Miss Danica, please come in. Dahil sa depensa ng mga players ng Team Prieto Diaz, naapektuhan raw coaches ang players ng Team Matnog na makapuntos, especially when they forced to get some shots sa ilalim ng ring. Kung sakaling hawak na daw ang bola sa labas, hanggat kaya na mailusot, gawin na para maiwasan na masayang ang puntos ayon kay Coach Reynold. That's why during their huddle time a while ago, Coach Reynold gives some tips and advice to his players na huwag pababayaan ang kanilang laban. Dagdag pa niya, we should play our game ngayon. Kailangan natin na magdoble kayod dahil kung kailan malapit na sila sa semis, saka pa raw sila susuko. Yan lamang ang latest dito sa courtside ng Team Matnog. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Danica Garcia. Tama nga naman. Malapit ka na sa matatapos na yung elims and papasok ka na sa semis. Ngayon ka pa ba aayaw? Pero mukhang di natin nakikita yun. Oo, hindi dito talaga. kay Cyril Gonzalez. Talagang kahit mayroong depensa, talagang nandun siya trying to score. And sa last play nga, mukhang napasabit niya doon si Doninia. Kaya nandito siya ngayon sa free throw line. Tama si Doninia yung natawagan doon ng foul, no? Yes, partner. At yun na nga, mintis yung ikalawang free throw. But again, partner, ito, 22 big points na itong si Cyril Gonzalez dito sa ating laro. Oo, grabe, no? What a crossover once again. This guy has nasty crossovers. Itong Sus Blanco. Manalio. Binigay sa corner kay Sus. Lets it fly, short, rebound, Elegado. Elegado, lead in pass to Graida. Graida, dire-diretso! Oops! Pasok din ang kanyang tira, although medyo bagsak siya sa floor. But good control on the part of Graida, partner. Babawi naman si Manalio, pero mintis. Rodriguez sa ilalim. Finally, nakascore against Elegado. Itong si Rodriguez. Nakakailan na ba yung Rodriguez? That's the first 2 points, partner. First 2 points. Dito ni Rodriguez dito Tama. sa ating game.
Elegado working his way at he draws a foul against Trinidad. Ganda yung footwork talaga nitong batang to. First personal foul, second team foul. That's the second team foul of Team Prieto Diaz dito sa ating third quarter. 57-31 po. Ganun na kadami yung lamang nitong mga taga-Matnog kontra dito sa Prieto Diaz. Unang tira ni Elegado, miss. So as yung pangalawa, so wala siyang na-shoot doon. So Blanco now to Trinidad. Dire-diretso for the bucket. Ika-5 puntos at good drive on the part of Jaymar Trinidad, partner. And another. Cyril Gonzalez draws another foul, going straight to the basket, going strong. And talagang iba yung puso ng batang ito. Yes, partner. Talagang every time. Unstoppable talaga. He look to attack palagi pag talagang hawak niya yung bola na yan, partner. Ano man ang maging resulta ng lusot niya, basta't talagang ida-drive niya yan. And ngayon, nagminti siya sa unang tira, pero yung pangalawa, sinigurado na niya. 58-33. 5 minutes. Yes, we're on the middle part of this third quarter. And now, easy finish for Cyril Gonzalez. Samantala, ipinasok na yung Lagadia and itong si Regilu Garalde for Matnog. Ito yung mga kadalasan nasa bench lang. Oo, pero dahil nga medyo alagwa na yung kalamangan nitong Matnog, sabi ni Coach Reynolds, sige na, magtrabaho kayo. Yes, partner. Talagang binibigyan niya ng exposure, partner. Itong mga players niya dito. At sabi nga natin, kasi lamang na lamang naman. Oo. But again, itong mga taga Prieto Diaz medyo napako, partner, doon sa 31 points. So tingnan natin kung ano ang magiging adjustments nila dito sa ating third quarter. But ito, pansinin ko, Cyril Gonzalez, 25 points, partner, dito sa ating game. Grabe. Meron silang, parang mayroon akong napansin na yung hinahanap mo sa kanila na they must move the ball, they must swing the ball, yes, para partner. sa Prieto Diaz. Ginawa naman nila dun sa early goings ng ating third quarter, pero parang hindi naging consistent. Let's yes, see. partner, yun ang sinasabi natin na nagagawa nila dalawang beses, tapos after dyan, balik naman sila on that one-on-one or two-on-two play. So medyo mahihirapan sila pag ganyan, partner. Ayan. Manalyo, lets it fly, wala. Rebound na naman itong si Elegado, nakakadami na to. Reggie Lugaralde and the Pinoy step. Rebound, Jacil Ariston. Lugaralde, balik kay Jacil sa ilalim. Good pass, partner. Master niya yan, pagkaganyan sa ilalim. At saka napakagandang pasa nitong si Reggie Lugaralde. Alam mo itong Reggie Lugaralde, mayroong laro ito eh. Yes, partner. Sabi nga natin, baby face. Ito, si Garalde. Naalala ko nung unang salta natin, unang cover ko sa team ng Matnog. Naalala ko kasi na parang teenager itong si Garalde. Sabi ko, ilang taon ka na? Parang takot siya. 20 years old na po ako. 20 years old na. Hindi naman kita tinatanong lang kita. Para bang yung guilty siya na mukha siyang bata, di ba? Blanco. 7 seconds to shoot. Tumira ng 3. Wala. Rebound Trinidad. At ayan. Maganda rin yung ginamit ni Trinidad yung katawan niya para hindi na sumabay pa doon itong mas malaki sa kanya na si Elegado. Garalde losing the ball. Now Blanco zigzagging his way. Tumira with the left hand, misses. Rebound Garalde. Garalde now. Binigay sa kanyang mas malaking kakampi na si Jamir Elegado. Now Elegado binigay naman kay Hamoragan. Good seal on the part of Aldin Hamoragan, partner. But again, nakahanap siya ng foul doon. Courtesy of Mark Rodriguez.
15 seconds to shoot. Merong foul. Foul on number... sino yung tinawagan? Foul on number 17. That's on Jamir Elegado, partner. Jamir Elegado was called offensive for that foul. First personal foul. Second, team foul. Blanco to Trinidad. Trinidad now binigay sa corner kay Rodriguez. Rodriguez trying to shake Hamuragan. Trinidad lets it fly. Wala. Rebound Duniña. Binigay kay Delicero. And out of bounds. The ball will go now to Team Matnog. Substitution. Papalitan ni Jessa. Itong si Jamir Elegado. So we have Jessa, Reggie Lugaralde, itong si Lagadja, and Jacil Ariston, Muragan for Matnog. Reggie Lu. Pinigay kay Jessa. Jessa, nakita man si Lagadja. Lagadja fires, and what a lucky shot. Using the board, partner. Oo. But again, sa kabila, sinagot naman ni Doniña. Now it's Reggie Lu. May tanga ng bola. Binigay kay Lagadja. Lagadja now. Naghahanap ng pwedeng mapasahan. Or, yun na nga, binigay kay Jessa. Jega fires. Wala, rebound Trinidad. Trinidad may tanga ng bola. Binigay kay Doniña. Doniña. And an alley hoop to Delicero. Pero Delicero cannot make that shot. Lagadja, ay ginugulo ni Blanco. Now, ito namang si Garalde ang ginugulo. Garalde, binigay kay Hamuragan. Hamuragan to Jacil Ariston. Sabi ko nga sa'yo, pagka sa ilalim, halos master ni Jacil Ariston yan. So, halos identical yung kanyang tira kanina with that one. But he was called for a foul. Foul on number 18, Johnson Ariston. First personal foul. Third, team foul. So, sa first personal pa naman, partner, ito ni Jacil Ariston dito. Oo, ang linis ano. Ang linis ng record. Nasa third quarter na tayo. Papatapos na. Oy, basta na lang inihagis ni Delicero. Hoping na kahit papano ay maibuslo niya yung bola, pero hindi pa rin. Pero mag-free throw siya. Yun ang maganda sa isang player na alam mong tinawagan na ng foul, merong nakadraw ka ng foul. Yung presence of mind na pag may opportunity ka to shoot, talagang itira mo pa rin. Kasi who knows, baka pumasok, di ba? Kagaya niyan, yung dalawang free throw hindi na ipasok. So kung naipasok niya yung field goal, sana mayroong isang score doon. Hamuragan at the top of the key to Reggie Lu Garalde. Now to Jacil Ariston. Fires from the corner and hits. It's another 3-point on Ariston. Pangalawa niya yan, ano partner? Pangalawa, partner, dito. At finally, tinawagan siya ngayon ni Coach Mapula ng foul. Second personal foul, penalty. So, penalty na dito yung mga taga-Matnog. So, mag-free throw ngayon itong si Sus Blanco. After he's been fouled by Jacil Ariston. 69-37. So, it's a 32-point lead po, mga kasurog. At 57 seconds to go dito po sa ating third quarter. At pasok yung pangalawang tira nitong si Sus Blanco. At binalik na dito, partner, si Jolo Ariston, partner. Balik kay Lagadja. Now it's Jessa working his way sa ilalim. Nandun si Muragan to clean up the mess. Another second chance opportunity for Team Matnog on that play. Tama. Delicero hits a three. Christian Alejandro.
I guess that's his first bucket of the ball game. Yes, first 3-pointer din ito ni Delegero dito sa ating game. Lagadia to Jolo Ariston. Jolo pala ito, hindi Julo. Kasi nandito sa atin sa record natin, Julo. So, Julo ang basa ko. Jolo pala, Jolo. Okay, so that ends our third quarter action. Ito po sa loob ng Bulusan Sports and Recreational Center. Dito po sa napakagandang bayan, napakalinis. Yan yes, partner, isa yun sa na-notice ko dito sa Bulusan. Napansin ko din kanina nga. Nung nag-ikot-ikot tayo dyan sa may sentro. Wala kang makikitang kalat, partner. Ganon kalinis ang sentro nitong Bulusan. And yes, kami po ang inyong kasama dito ngayon covering the last and final day ng elimination ng Ako Bicol Cup Sorsogon, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. But on Wednesday, the start of the semis, we will be joined by Wadi Jan Bachelier already. Yes, partner. Oo. So yung mga naghahanap kay Wadi, makakasama niyo po na siya sa Wednesday. He'll be joining us. And yan, as we take a look at some of the highlights nung nakaraang third quarter action dito sa naglalaban ngayon na Matnog and Preto Diaz. And again, this is a must win for Matnog, pero mukhang maganda na ang future nila dahil lamang na lamang sila dito sa pagpasok natin sa fourth quarter. Meron silang, I think, 32 points ang lead nila kontra dito sa still struggling na Preto Diaz team. So, again, partner, pasadahan ko din itong mga leading scorer natin, itong Team Matnog. Cyril Gonzalez, mayroon lang 25 points, 4 na rebound. Jamir Ilegado, 21 big rebounds, 6 assists, 13 points. At sa kabila naman, Sos Blanco may 10 puntos. At si Edison Manalio mayroon 10 puntos. Sige. Foul number 15, Julo Ariston. First personal foul, first team foul. 14 seconds to shoot. So that's a foul on Ariston. 10 seconds to shoot. Ito na, Delegero, pass to Junela, partner. Wala pa rin. One-legged three, wala. Wala pa rin for Sus Blanco. At ayun, cleaning up the mess. Etong si Delecero. The smallest guy for Preto Diaz with that rebound and putback. Jessa forcing Basalote. Hindi kaya. Sabi niya, bigay ko sa kakampi ko. And nasapal naman doon itong si number 13 na si Princilio. Yun, Jessa. Talagang Princilio finishing with a finger roll. That's John Paul Frencilio, first 2 points dito sa ating game. Kawala yung bola sa mga taga Preto Diaz. Ito na si Graida ang may tangan nito. He needs to cross. At ayan, naibigay niya kay Cholo Ariston to Graida. And Lagadia fires sa 3 pero wala. Manalyo now for Preto Diaz. Binigay kay Delecero. Delecero thinking of 3 pero sabi niya hindi kaya. Ito na lang kay Blanco. Blanco is libre. And he cannot hit. Although kanina in and out din yung kanyang tres. At ito, partner, 30 points ang ini-enjoy dito. Itong mga taga-Matnog. Lagadia once again missing. Jessa for the rebound. And that's a nice shot using the board. And that's a third opportunity for Team Matnog on that play, partner. So maganda pinapakita in terms of offensive rebounding nitong mga taga-Matnog dito. At saka yung second chance opportunities, talagang maganda rin yung pinapakita nila. Yun nga, natakal natin sa halftime kanina. So 75-43, 7 minutes 41 seconds remaining in this ball game. We have a report right now from Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, pasok.
Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Kapag kailangang sabayan, sabayan nyo. Ito ang bulyaw ni Coach RJ ng Team Prieto Diaz sa kanyang mga players sa last and final quarter ng game. Malaki na ang kalamangan ng score ng kabilang kupunan, kaya sabi ni Coach RJ ay isiping maigi kung saan pwedeng pumuntos. Aminado si Coach RJ na kinakapos pa rin sa paghabol ng fast break ng kabilang kupunan ang Team Prieto Diaz, kaya mabilis itong nakakapuntos. Payo niya sa kanyang mga players, pasiguraduhin ang mga tira, trabahuhin pa rin ang depensa para sa maayos na opensa at mapababa ang kalamangan ng kabilang kupunan at makatikim ng ikalawang panalo. And that's the latest dito sa courtside ng Team Prieto Diaz. Back to the panel. Ayan, maraming salamat, Ms. Mabel Lechegoyen. At ayan, mukhang Trinidad is proving it na gusto pa rin nilang manalo at makasungkit ng pangalawang win dito sa elimination round. After that 3. Pero it's going to be still Prieto Diaz ball now. Sus Blanco bringing the ball down. At ayan, inaabangan na siya ni Graida. Graida, oh, what a nasty crossover once again from Blanco. At ibinigay kay Delicero. Good drop on the part of Blanco on a cutting Delicero partner on that play. Ganda yung pasa. Ganda yung play na yon. Buti naman at di pinahiya ni Delicero. Graida to Frencilio, losing it. Medyo grabe yung spin ng bola, yung pectus. Yes, partner. Hindi na control ni Frencilio. Blanco now. Ayan na naman si Graida, nasa unahan niya. He wants to lob it to Destajo, kaya lang naagaw ang bola. Right now, Jolo to Graida. Graida will try another 3. Wala. Jolo for the rebound. Tumira pero he's in heavy traffic. At nandyan si Jessa. Wala pa rin. Frencilio. This time making it with that lean in. Or that's a little bit of a fade fall away short jumper. Trinidad na double team. Binigay kay Blanco. Blanco to the corner. Desteja. Making a 3-point play for Prieto Diaz. That's Destajo rather. First 3 points dito ni Destajo dito sa ating game, partner. Graida from Gata to Jolo Ariston. Inching a little closer and using the glass. And that's good. Oy, masyadong malakas yung left-handed layup nitong si Delicero doon. Pero maganda yung depensa niya kontra dito kay Jolo Ariston. So Jolo losing the ball and it will be Prieto Diaz basketball. Papalit itong si Doniña for Delicero and pasok din si Rodriguez for Manalio for Prieto Diaz. 4:31 remaining in this ball game. At ayun, trying to escape those defenders itong si Sus Blanco at nakakuha ng foul. So that's on Jolo Ariston, partner, or Jolo Ariston na mayroon na siyang second foul. At yun nga, partner, on that reach in, but maganda yung drive doon ni Sus Blanco na kunwari gagamit siya ng screen tapos binalik niya sa right, going strong to the basket. But again, mintis pa rin yung mga free throws, partner. Again, Jessa. That's Jessa. Draws a foul. So mabibigyan ng dalawang throws itong si Jessa dito sa free throw line. At again, partner, ito 4 minutes 11 seconds, abante pa rin ng 30 itong mga taga Matnog dito. So ayun, 30 big points and nadagdagan pa yan ng isa, 31 dahil sa free throw na yan ni Jessa. At ito, mayroon pang kasunod. Pasok pa rin yung pangalawa.
32 or balik sa 32 yung Kalamangan at 4-11 naagaw pa nitong si Jolo Ariston to Princilio. Balik kay Princilio but he was blocked by Basaliote. Sabi niya, di pwede boy, labas mo muna yan. Ito na si Gata. Princilio almost losing the ball. Jessa hits a mid-range. Wala. Now it's Blanco. Uy, good thing. Nakabalik sa kanya yung bola. Rodriguez to Destajo. Having a hard time dahil sa defensive Princilio. Now it's Donino. And he was blocked by Graida. Pero nakabalik ang bola sa kamay ng mga naka-blue. At merong kickball violation. Tumama sa paa nitong si Graida. Kaya it will be still Preto Diaz basketball. Oh! Grabe, nagmadali. Tinapon na lang ni ang layo pa noon nitong si Blanco. Walang tinamaan kundi hangin. Now it's Gata! Wala. Mas gusto ni Gatang mga tipong 3-point shots yung under pressure na konti. Pagka ganang libreng-libre at medyo walang pressure, hindi niya na ipapasok. Basaliote! Good seal, partner, nito ni Malasote. Good head and shoulder break, plus and one. Oo. Wala, nanggigil din doon si Jessa, kaya na-foul itong si Basalote. Now, we'll try to complete the 3-point play opportunity. Ayan, pasok na pasok ang bonus shot for Basalote. Graida. Ginugulo ni Blanco. Buti na lang nandun si Jolo Ariston. Now Graida, open na open sa 3 pero binigay sa mas malapit sa ring na si Jolo Ariston. Pero Ariston walang tinamaan at nandun na. Nasa kabila ang bola. Blanco missing also. Now it's Graida ang may hawak ng bola. Binigay kay Jessa. Jessa, short jumper, yes. 2 points mula dito kay Royet Jessa. At sumisignal si Coach Reynolds sa kabila na foul daw kasi ipapasok ito, partner, si Garalde dito. Papahingahan na itong normal suspects dito ng mga taga Matnog na si Iner Graida. Muntik na naman steal dito kay Jolo Ariston mula kay Blanco. At ayun, completed, partner, yung defensive stop nito ni Ariston at nakabalik ang bola dito sa mga taga-Matnog. Okay, and Jolo Ariston now ang mag-set up ng play para sa Matnog. At 2 minutes remaining. Jolo Ariston lets it fly. Wala. Doninia lead and pass to Blanco, and Blanco finishes with the right hand. And last 2 minutes na lang to, partner. Last 2 minutes na lang. At lamang na lamang po dito ang mga taga 29 big points. Jolo Ariston hitting a runner. .131, 88-57. It's a 31-point lead. Blanco binigay kay Basalote. Basalote against Jessa. Turns, shots, and scores. Ayan si Geralde, pumakawala ng 3 para sa Matnog. Tuwang-tuwa si Cyril Gonzalez doon sa bench. First 3-pointer dito ni Geralde, partner. Oo. Seconds to play dito sa ating first game. Nice love pass mula dito kay Blanco to Rodriguez. No look yun, partner. Yes, partner. Parang yung mga pasa mo nung kapanahonan, ano? Rex Gata will fire. At ayun, sabi ko nga, mas gusto niya na high pressure yung kanyang 3-point shot.
We have 17 seconds remaining in this ball game. 91-61. Pwede ditong matapyasan pa ng mga taga Preto Diaz ang kalamangan. Pero mukhang wala na. Wala nang pag-asa pa na matapyasan pa yon. 30 big points ang lamang ng mga taga Matnog sa pagtatapos po ng ating game. Last games itong dalawang teams na to, and Yes, partner. nagsaksi dito yung mga taga Matnog with this must-win game for them. So sigurado talaga. na yung slot nila sa semis, ano partner? Yes, partner. They will seal the deal for the top 2 on this District 2 partner dito Top sa two. ating ako Bicol Cup. So, Paano kung mamaya maglalaro yung mga taga Bulusan, di ba? Yes, partner. Kontra sa mga taga Gubat. What if matalo doon ang Bulusan? What if lang? what if matalo? Number 1 ang Matnog, partner. Magna-number 1 ang Number Matnog. 1 kasi ang team na nakatalo lang dito sa Matnog is Bulusan, partner. Oo. And for sure mabubuhay din yung contention ng mga taga Erosin, partner. Mabubuhay yung Erosin, ano? Oo, kasi sabi nga natin tinalo nung ng Bulusan itong Matnog at itong Matnog tinalo naman yung mga taga Erosin, partner. oo. At but again, there's slim chances na yung Erosin dito, partner. Ang ano na lang dito is talagang kung magpapalit ng number 1 at number 2 itong Matnog at Bulusan. Oo. So yun na lang. Oo, yun na lang ang so para talagang makasiguro na babantayan nasa natin. top 1 seed or top seed yung Bulusan, they must win their game. At Yes, partner. yan po ay susunod na dito sa first game natin, ang Bulusan kontra Gubat. But right now, namnamin natin ang panalo itong mga taga Matnog. And we're taking a look at some of the game highlights. Ayan, that's a beautiful no-look alley-oop pass. Just recently, yung play na yon ni Blanco to Rodriguez. Ito Some naman. highlights pa rin. Oh, yun. Yung mga finger roll nito sabi mo nga kanina, yung mga medyo Trencillo, nasa bench. nasa bench talagang nabigyan dito ng opportunity because of the lead na talagang nakuha nila at the early goings ng ating third quarter, partner. At even itong si Jemer Ligado at si Cyril Gonzalez ay pinahingahan na nung fourth quarter. Which is tama lang naman for Coach Reynolds to do para mapapahingahan din naman ito. Kasi mapapalaban sa semis eh. Mapapalaban sa semis and sa Wednesday na yan, partner. Iwas na din sa anumang mga untoward incidents like injuries, di ba? Oo. Ganun talaga yun. But anyway, again, congratulations po sa kupunan ng Matnog. Sigurado na sila for the semis. Aantayin pa rin natin yung result ng magiging result ng game 2 natin, which is Bulusan, the home team kontra sa Dadayo ng mga taga-Gubat. Oo. At ayun nga, partner, naalala ko pala, no? Talagang yun lang naman talaga ang habol na, no? Yung kung anong posisyon, kung 1 or 2 itong dalawang kupunan na ito na Matnog and Bulusan. Kasi yun nga, pareho pa lang tinalo ng dalawang kupunan na ito ay yung Team Erosin, partner. So, yun ang doon. Yun ang talagang contention sana nung Erosin is talagang dapat talunin yung Matnog, partner. Matnog nitong mga taga-Preto Diaz. Pero wala na. So, too bad for Erosin fans. Yes, partner. But again, sad to say. Oo, but again, maganda yung pinakita nila dito sa ating liga, sa pagsisimula ng ating liga. Nag 5-0 sila, partner. Tama. Dito sa ating liga. But again, sabi nga natin, bilog ang bola hanggat may mga games pa kayo, dapat talaga kung maaari nga, partner, talagang panalunin nyo lahat para talagang sigurado kayo sa 1 and 2 position. Ganon ang sistema ng laruan natin dito sa Ako Bicol Cup. Kaya nga umpisa pa lang sinabi na natin, it's always a must win. Oo, every game is an important game, partner. At ayun na nga, at sa mga nagtatanong po, sa District 1 ang nakapasok po is Kasiguran at Castilla, partner. Kasiguran at Castilla. So Kasiguran is in the number 1 slot and Castilla is on the number 2 slot. So ang Kasiguran nag-aantay ng magiging top 2 dito sa District 2. Yun ang mga kalaban nila. Yun na twice to beat sila. And yun na nga, dito sa game na to, medyo na-determine na nila. Medyo ang
Mga kalaban nila. probability na makalaban nila is talaga yung Matnog. Matnog for kasiguran. And Castilla naman, inaabangan pa. But sigurado na sila na nasa top 2 sila. Yes, So, most likely it's Bulusan. Pero sige, antayin natin kung ano magiging resulta niyan. Dahil maglalaro pa tayo. Bulusan versus Gubat po ang susunod. But right now, ibato na natin kay Miss Jessamay Navales. At makakapanayam niya po ang ating kasunod best player of the ball game. And thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. That concluded the first game for tonight between Matnog versus Prieto Diaz. So now with me is the kasarag player of the game from Team Matnog, jersey number 17, Jamir Elegado with 13 points, 21 rebounds, 6 assists, and 1 block. Ayan, congratulations po for being our kasarag player of the game. This is another advantage to your team for advancing to the semifinals. Anong masasabi mo tungkol dito? Sumunod lang kami dun sa sistema ni Coach Reynold, then ginagawa lang namin yung part namin as a player sa sistema ni Coach. And yun lang, natutuwa din ako sa mga kakampi ko na nagagawa nila yung mga role nila. Yun lang. In addition, ano ba ang dapat abangan ng ating mga basketball fans sa susunod na laro ng Matnog? Yung abangan lang siguro nila yung sistema namin na ginagawa yung mga role namin as a player kay Coach Reynold. Sunod lang kay Coach Reynold. Yan, as usual, may gusto ka pang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for supporting the Team Matnog. Shoutout sa family ko dyan, tsaka sa mga kapatid ko, tsaka kila sa Bantigay Beach Resort kay Ate Sabana, kila Ate Dan, tsaka kay Linggit. Shoutout. And congratulations once again to our Kasurog player of the game from Team Matnog. So kaya naman mga Kasurog, manatiling nakatutok sa ating live stream para sa ating second game for today between Gubat versus Bulusan na live at libreng-libre niyong mapapanood sa aming Facebook pages at Representative Zaldico, Ako Bicol Party List Facebook page at Ako Bicol Online TV. Mapapanood niyo rin po kami sa aming YouTube channel at Ako Bicol Cup. Once again, this is Jessamay Navales, your courtside reporter.